Hi guys! Nandito na naman, nagbabalik na naman yung lingkod, Skillman TV. Sa ngayon, may tumawag na naman na isang kaibigan natin, kakilala, magpapadagdag ng mga outlet sa bahay niya, sa kwarto ng anak niya. Dito po yung mga binili namin, mga outlet, wire, saka casing. Mamaya i-guide ko po kayo kung paano natin ilalagay yung mga outlet na ipapadagdag niya. Okay guys, alis tayo. Time check natin, alas 6:04 ng gabi. Samahan niyo po kami sa ating biyahe papunta dun sa kakilala natin. Tara! Eto guys, paalis na kami. Patras muna tayo. Punta tayo. Guys, medyo malapit na tayo. Siguro mga 1 minute nandun na tayo. Park lang tayo guys. Oras kanina malis tayo ng alas 6:04. Guys, ngayon nandito na pala tayo sa sa kwarto niya. Pero bago tayo papasok doon, ipapakita ko lang sa inyo yung kanyang distribution box. Ito yung distribution box niya. Dito kinuha yung outlet na para sa kwarto niya. Ngayon, trinace namin yung outlet dun sa kwarto niya ay dalawa lang. So, hindi naman siya mag-overload kasi magdadagdag tayo ng 3 outlet pa. Kasi sa sa standard ng calculation ng load, advisable siya ng 5 to 6 outlet ang pwedeng ilagay sa isang sirkito. So ngayon, dahil meron na siyang dalawa doon, dadagdag tayo ng 3. So pasok pa rin siya. So itong ating breaker, ito yung breaker na pumunta doon sa kwarto niya. Meron siyang ampere rating na 20 amperes. Ngayon, bago tayo magsimula dun guys, i-off muna natin to for safety purposes. Ngayon, guys, dito pala pinapalagyan ng ng isang outlet. So, lalagay natin tong additional box dito. Itong box na to ay surface mounted box. So, ilalagay natin dito isa. Ngayon, saka isang side dito guys. Lalagyan din dito kasi dito yung anak niya, parang study table niya. Tapos dito naman guys, isa napalagyan niya dito sa side na to kasi ang purpose naman nun para kung gusto niya maglagay ng kanyang stand lamp. So tara guys, umpisahan natin yung pagkakabit ng additional outlet. Ngayon guys, pag magbubutas kayo ng magdi-drill kayo, para walang dumi na kakalat doon sa sahig, lagyan nyo ng parang pangsalo doon sa sa alikabok. Kung saan yung level ng paglalagyan nyo, lalagay nyo itong plastic. Wala siyang alikabok guys, nakita nyo naman, sinasalo ng plastic. So lang yan, mga unting tip lang guys para medyo wala tayong kalat sa gagawin nating additional sa mga halimbawa maglalagay kayo ng mga picture frame, lagyan nyo ng plastic para yung alikabok ibababa nya lang, nakatalo din sa plastic dito. Ngayon guys, may butas na tayo doon, lalagyan natin ng tox. Yung tox na to, yun yung magiging kapitan ng screw natin.
Kunting ano lang po ito guys, kunting tips lang po, pero nakakatulong din to sa ating pang araw-araw na buhay. DIY lang po ito guys. Ngayon, kakabit natin yung ating box. Bago nyo ikabit guys, lagyan nyo muna siya ng butas. Yung butas na dadaanan ng wire. Ayan, nandiyan na siya guys. Lagyan natin ng screw. Para sa susunod guys, pagka may gagawin kayo sa bahay nyo, kahit kayo lang po, gagawa ng mga extension ng bahay nyo. Kayang-kaya nyo nang gawin to. Hindi na kayo tatawag ng electrician na para gagawa pa at magbabayad pa kayo. Ano lang to guys, mga konting tip lang po. Ngayon guys, tatanggalin natin, bubuksan natin yung kanyang existing outlet. Doon tayo magtatap ng doon natin itatap yung additional na outlet. So, magpaparallel lang po tayo doon. Bubuksan po natin muna. Guys, kung napapansin nyo, tatlo yung wire nya. Ito yung line side, ito yung ground, at ito naman yung neutral. So yung napapansin ko dito sa standard ng wiring dito sa Brunei, talagang safe na safe guys, kasi once na nagdikit yung yung ground sa neutral, hindi siya puputok, pero ititrip niya yung ititrip niya yung LCB or RCCB. So lagi nyong guys, pagka halimbawa magtatap kayo, lagi nyong unahin yung walang power para safety tayo. Kahit na sabihin mong naka-off na yung breaker, ang gawin nyo po, lagi dapat ay unahin nyo ang walang power pa, para hindi kayo mailang o kaya mag-isip na may power yung wire. Ngayon guys, luluwagan muna natin yung yung terminal ng ating outlet. May tatlong terminal to guys. May nakasulat naman dyan, kung mapapansin nyo, letter N, which is yun yung neutral nya. Yung letter L, yan yung line side, at yung sign ng ground nandyan guys. Itatap na natin guys yung ground. Kaya guys, pagka may may gagawin kayo sa bahay ng mga ganito lang kasimple, kahit kayo na lang po ang gumawa, huwag na kayong tumawag ng ng electrician. Tapos ngayon guys, itatap na natin siya sa ating inaka-supply. Dito tayo magpaparallel. Ano guys, nagustuhan nyo itong video na to, kahit na simple lang. Ito, simple lang po to guys sa mga marurunong na. Pero yung mga nagsisimula pa lang guys, medyo may matutunan din siguro kahit paano. Guys, baka gusto nyong itanong kung magkano yung halaga ng natin, yung outlet. Ito guys, tugang na to $3 lang siya. So nasa lang siya, nasa kung compute natin, kasi 36 yung palitan dito sa peso. $1 is equivalent to 36. So 36 times 3,
nasa 108. Ngayon ito naman. Ngayon guys, yung pagkakabit pala nito, kailangan yung buksan muna itong kanyang plate. Yan, ano nyo lang yan, tanggalin nyo to. Meron naman siyang dalawang screw. Kabit nyo ganyan at ikabit nyo yung screw. Ngayon guys, kakabit natin yung screw. Baka may nagtatanong at nag-iisip dyan guys na tama ba yung ginagawa ko na nagdagdag ako ng outlet. Bago namin sinimulan to guys, tiningnan muna namin yung yung load nya. Yung isang sirkito, dalawa lang yung outlet na nakakabit. So sa isang sirkito pwede tayo magkabit ng 5 hanggang 6 na outlet. So dahil dalawa lang siya, pwede tayo magdagdag ng 3 hanggang 4 pa. Guys, kakabit na natin to ha. Ngayon lang po maganda pa. Safe na safe guys So kung may load na siya, halimbawa nakasaksak na yung charger. Ngayon pagka gabi o kaya nakalimutan mo siyang tanggalin, pwede mo siyang i-off dito guys So wala na siyang power. So ganun lang siya ka-safe. So may advice ko talaga guys, ito ganitong outlet ang ating ilagay sa ating bahay. Ngayon guys, kinakabit na natin yung dating outlet nya kung saan tayo nag-top. Medyo nakakahingal din guys. Ginusto mo yan Ayan guys tapos na siya. Ngayon kaya nasunog yung outlet nila guys kasi ito yung nakasaksak dati. Ito yung sa mga pambabae, yung ko anong tawag dito, kaya tayong pang straight ng buhok. Ngayon ito medyo mataas na wattage to guys kasi may heating element to sa loob. Pagka uminit to, mas mataas yung wattage nya. Ngayon ina-advise ko na naman sa kanya guys, kaya nasisira din yung kanyang outlet dahil gamit itong 2-pin. So sabi ko sa kanya doon sa may-ari, palitan natin ng 3-pin para kung isasaksak na, ganyan na lang. Ngayon guys, pinutol ko na yung kanyang plug. Ito yung existing niya na plug. Medyo pinagpawisan na ako guys kasi mainit, hindi pinaandar yung air. Lolohin mo yan Ngayon ikakabit natin itong kanyang plug top, yung 3-pin plug top. Yan na natin guys. Ito guys, medyo nahirapan tayo dito sa pangalawang outlet. Medyo mahirap buksan. Hindi totoo yan Kaya marami ng flat bar ang dinala dito guys. Flat bar, flat screwdriver. What? Ayun, medyo okay na guys, lumuwang na. Ayan guys, magbubutas tayo dun guys. Lulusutin natin yung wire, maputan doon sa likod sa kabilang kwarto. Guys, kung napansin nyo, nabutas na yan. Hindi lang namin nakuna ng video. Kakabitan natin ng casing, PVC molding. So ngayon guys, kakabit natin ito. Kailangan natin ng 40-han. Ngayon guys, kakabit na natin ang kanyang outlet. Same pa rin guys dun sa ginawa natin dun sa una. Kabit muna natin yung box. Bago natin ikabit, lagyan muna natin ng access, yung pagdadaanan ng ating wire. So ayan na siya guys. Ganun lang kasimple. Bali, lagyan lang natin ng casing para medyo gumanda naman yung ating gawa. So tatap na tayo guys sa tatap na natin dun sa ating
power supply. Guys, ngayon ito na yung pangatlo natin, ito na yung pang last natin gagawin. Susukat natin yung box guys, ganun pa rin, same procedure pa rin guys. Lagyan natin ng tanda saan tayo magbubutas. Lagyan nyo pa rin ng plastic guys. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang i-subscribe, i-like at i-share at pakiclick na rin ng notification bell. Dito pala sa Brunei guys, mayroong color coding, yung British standard na wiring. Dati kasi ay RYB o red, yellow, blue. Ngayon nagbago na yung code dito. Ang ginamit dito ay brown, black, gray. Yung brown dating red, tapos yung black yung dating yellow, tapos yung gray yung dating blue. Ngayon yung blue ngayon dito, yan na yung neutral, o kaya blue ngayon yung neutral. So guys, tapos na na-install yung pangatlo. Hindi na namin na video, medyo masigit kasi yung niya, location. Yun, yung isa, okay na siya guys. Tapos yung isa doon, ang gilid, tapos na. Tapos, testing na natin. Una natin to guys. Una natin yung in-off natin breaker. Yun yung supply sa loob ng kwarto. Testing na rin natin guys para sigurado. Guys, ito na yung bago natin try natin i-on yung kanyang light. So yan na guys, magana na. So, dahil isang circuito lang yan guys, magana na yan lahat. So guys, okay na. Tapos na natin nagawa. So check natin yung oras. So kanina nagsimula tayo ng alas 6:12, tapos tayo ng 7:58. So halos 2 hours din natin ginawa. So time to uwi na guys. Kailangan na natin umuwi. Sana supportahan nyo ako guys. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.